Australian salmon. Good afternoon mga katrapish. Welcome po ulit sa aking vlog, Travel and Fishing Trapish. Nandito po tayo ngayon sa Mordialloc, Pier. Susubukan po natin ditong mangisda. Kung mapapansin nyo, marami nang nangingisda. Ayan o. Ayan. Tapos sa kabila, ayan, tignan nyo sa kabila. Ayan. Ang dami-daming nangingisda ngayon. Kaya susubukan natin mga isda rito. Tara. Kaya ito mga katrapish, sugar, Australian salmon or top. Centimeters tayo. Yung angat natin. Yan. Mga katrapish, Australian salmon ulit. Siguro may school dito to ngayon. Mga katrapish. Gagawin natin ngayon mga katrapish is catch and retrieve. Dahan-dahan lang para maganda yung takbo ng natin, jig natin. Sana may mahuli tayo.
Yun. Huli tayo mga katrabish. Yun. Trabish. Huli tayo mga katrabish. Yun. Trabish. Oops. Ayan mga katrabish. Nakahuli tayo. Mga katrabish. Nakahuli na tayo. Australian salmon. Wow! Ay, mga katrabish. Yun, mga katrabish. Ayaw. Giding lang tayo katrabish. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ayan. Oh, katrabish, huli na naman tayo katrabish. Huli tayo katrabish. May huli ako. Katrabish. Huli tayo. Katrabish, yan ulit oh. Tama katrabish. Yun. Oh, katrabish. Australian salmon. Amazing!
Ang daming Australian salmon ngayon. Halos lahat ng mga nangingisda rito, pinakamababa siguro 5. At ako yung pinakamababa. Yun. Mga Travis, may huli tayo ulit. Nawala. Yan. Travis, may huli tayo. Travis, may huli tayo ulit. Ay, ba yan? Makakawala. Yun, Katrapis, huli tayo ulit. Katrapis, may huli tayo ulit. Ayan o. Mga Katrapis. Huli tayo ulit mga Katrapis. Pang-anim na to mga Katrapis. Mga pang-anim. Australian salmon to ulit. Oops. Nakaka-anim na Australian salmon na tayo mga Katrapis. Alam ko 20 yung bag limit niyan eh. Kaya mangunguha tayo pandaing. Alright, have a good night. What do you got after this? You're going to go down there and try them, are you? Okay, dahil lang nahuli mga Katrapis eh. Yeah, straight up this. Yeah. Alright, have a good night. You too. Paano mga Katrapis? Paggabi na, uwi na tayo. Nakakakuhuli naman tayo ng itong Australian salmon. Pwede na yan, may pangulam na tayo sa gabi. Ngayong gabi. Paano? Maraming salamat sa panonood nyo ng video na to. Sana paki-like, paki-subscribe at hit yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod na mga video. Maraming salamat at hanggang sa susunod. See you next time mga Katrapis.
katrapish, ito lahat yung nahuli natin. 7 piraso lang. Lahat yan halos good size. Yung pinakamaliit natin kanina, yung kauna natin nahuli, yun yung 22 centimeters. Yan, siya yung pinakamaliit dito. Kaya lahat to, good size to. Mga katrapish, siguro yung iba, ipiprito natin tapos yung iba, paksiw. Para may sabaw naman tayo. Ayan o, laki o. So, paano mga katrapish? Hanggang sa susunod na mga video. Salamat!